Masaya to. Na-expect natin maraming mga siklista makikijoin. Kasi nag-post si Ira sa Facebook niya. Nag-invite siya ng parang birthday ride. Ang kitaan sa Shelly B, tapos akyat ng taktak. Sa dami pa naman ng followers ni Ira, talagang marami mag-join dyan. Kaya huwag kakalimutan matanda kasabihan ng mga Kastila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay swertihin, hindi mag-skip ng ads. Masarap na swertihin. Let's go, let's go, let's go. Parang himala. Masyado alas 6 na, wala pa tayo masyadong nakakasabay pumadyak dito sa Marcos Highway. Usually ganitong oras ang oras na mga pumapadyak. Dumating na si Ira. Kahit tao. Ay, pagdating andar na pala agad. Kala ko may assemble pa eh. Ano na rin pala agad. Ride out agad. Dito na tayo sa likod, malamang bakbakan eh. Kala sila, relax-relaxan tayo. Ha? Sakto lang pala yung dating natin dun. Mga 5 minutes after ko dumating din si Ira, tapos harga natin. Wala nang antayan-tayan. Ano na, simula na ng akunan. Wala na yung mga tao. Puro mga nagsikargahan na may bilis. Ito lang tayo sa likod. Sige tayo kasama sa airport. Pangalawang akong stock after 6 months. Pagod. Bali, masasanay din tayo. Pinanay-panay natin dito.
Master. Yun, nandito na tayo sa bagong taktakali. Actually, Bandaron pa. Medyo malayo yung pinaglipatan yan eh. Nauna na yung mga kasama natin dun. Yun na, dito na tayo sa Bigote. Taktak Food Park. Tsaka Bigote, Taktakali. Boss Glenn ng Colnago. Boss, papaluli ha? So isa may bike sa kami ba yun? Ang ganda naman ang lugar mo. Ang ganda naman ang lugar pala. Men, syempre oh. Kasi sa'yo na. Ayun, Perez. Ayun yung diba yung idol natin. Yung anak ko to eh. Yung anak ko eh. Kumukha ko. Dapat sinasabi kayo sa tangkap. Si ano, yung idol ko. Magpapagoto muna doon tayo. Sabi na, Guys, tara, tara, tara. Si Ian pala to eh. okay. Sure tayo sa Oh, Ian, how? Ira. Where's Ira? Tayo. Pakita tayo. Ira. Siyempre, hindi ka kalimutan ha. Uli Ian, ha? Ang ating kapotpot, andito rin siya. Sagot yung kala mo ha. Thank you, kapatid. Sagot ko na 100 goto, 50 sa kanya. Kala ko Tarlac eh, taktak pala. Dito na. Oh, di ba? Oo nga, naka-roasted. Kala niya maglo-long ride. Oo nga eh. Pero magugoto lang tayo. Tara, tara. Kasama mo, grupo. Sila Albert. Wala eh. Tagal pala. Sana mapunta yan natin. Lagi pala. Thank you po, sir. Thank you. Ingat po. Idol, Master, kamusta? nakasama ng linggo. Oo nga, lintrig ulit. Meron yung 13 mo. Doon ako. So, thank you boss. Post mo na lang ha. Wala yung camera ko, naiwan ko. Naka-charge. Kakamadali, mahabol ako. Guys, baba. Sige. Thank you. Pakisa lang doon. Si Albert, kasama ko mga taga dito sa Batman, wala eh. Sa linggo pa. Tabi mo naman sa kyan, tabi mo yung lips ng lakas. Sir. Sakyan na, tingin na. Okay, 1, 2, 3. Alam mo malagog. Sabay, ulit. Cut. Dapat yung may energy para sa Balik ko, may bayan to eh. Ayaw, bayan tayo na. Master. Oh yan, shout out. Shoutout, Pagsak Manila. Pati kay Dorang Gala na hindi nakagala. Shout out sa Firefly Brigade. Shoutout, MCJ Bake Brothers. Ano ngayon dito? Artista ngayon dito si Papa Lolo. Hello Ruth. Kita na pa siya. Kumusta? Bandit ko, babalik. Papa, i-check ka muna, Papa. Sabi mo, huwag mo nagpaka-special kung nalagyan ng leche plan, no? Lalagyan ko lang yun. Ng buko. Huwag mo nalagyan ng leche plan yan, ha? Ayun, mapicture na ako. Bigote Cafe. Boss Ian, ha? Okay. Yeah, boss ko, Ian. Oh, pangalawa. Boss, good morning. Ano sa Ian? Hey, thank you. Nako. So yan, talaga yung order. Ayun ako, sa picture tayo yan, ha? With, Sa akin to? Sige, Ian, ha? Lahat. Yun, no? Sama.
Akala ko yung ganun uli. Oo, ganun naman eh. Last page kami apat lang. Bigyan how Toya try ko ba? Kuha na nila, 4-3 para kakaya. Magkasa tayo. O, Tin, kasama ka dyan. Tin, kasama ka dyan, ha? Tayo muna gusto na. Bali taas upper lang. O, subtitle. Tayo daw para ano. Or tayo pa. Patay ang mark. Ready? Binibining Tarlac, Pilipinas. Nakasayang. Ito ba yun? Oh, Prank lang yun, dito po yun. ganun ba? Prank lang yun. Dadan. Ano muna tayo? Pala hindi lang. Kaya, Sige lang. sabi niya, bakit Lumalabas kasi yung pagka natin. Tyra, pakapin ka naman. Jay, sabihin ka once in a while paglipat. Ang blend dito sa labas. Ay, magpapagames tayo, ha? Oh, papagames tayo, pick pack boom, ha? Yan, pick pack boom. Bakit ko yung ginawa mo? Yes. Ano, group your vlog. Yan, okay. Para kayo malaman. So, yung group your vlog into 2. Tapos ang jacket po, yung muna nalo. Pupunta sa akin, ha? O, sige. O, kuha kayo ng peryo, ha? Papayo. Thank you so much, Ryan. Very nice mention. Nagbigay sa mga drinks na pwede natin ipamigay. Yes. Mag-ride mo lahat na kayo mapalang na. Okay, Pipin. Tarakay tayo. Tagal na hindi nagkita. Meron Oo bang nga eh. ngayon 360 ulit? Nagantay nga ako eh. Ano bang balita? Kumusta na ang Team Apple? Kanya-kanyang buhay. Pero kanya-kanyang ride din. Nag-ride ka ba sila? Oo. Nag-ride ka. Sino kakatapos ng Baguio? Ah, solo? Hindi, may kasama siya. Hello, kamusta? Okay lang. Ikaw, kumusta? Lumilibad na yan. Hindi ka nakaka-ride eh. Ngayon Oh? ako na nag-ride. Eh, ba't parang hinataw niyo yung tak-tak na naman? Panda. Hindi na nga ako pumasa sa oras. Sabi niya, bumukha na ako. Ako din, sa likod lang ako da. Sa likod lang. Yung Angeles sa Team Pampanga. Ayan, may tumakas pa mag-isa nag-ride ko. Umalis ng Angeles. Hindi nag-invite. Okay, lipat pwesto. Galing Tak-Tak Ali, punta sa Kila Aika. Sa Antipolo. Thank you. Boss, musta? Long time ah. At dito, may kumari. Ganda na. Guys, order na kayo para Conditioning. Kaya pag nandito ka, mag-gym ka na. Ano to, may membership ganon? Meron. Anatoly ba na ganito? Kaya pagka pag nandito, papakondisyon ng mga athletes. Talaga sineryoso na yung no? Oo nga eh. Pero majority talaga Bago sa yung lahat, bike. hindi na anti-polo, no? Hindi, Aspire Pro na. Aspire Pro na. Tapos ito, papalo mo yung papalo mo yung sa labas sa monitor. So yung power meter nito, babasahin niya, yun ang kailangan mo i-target, ma-meet mo. Pag na-target mo siya, then depende sa program mo, kung sustainability ng endurance, or VO2 max, depende sa ibibigay ng coach. May coach din dito? Oo, may coach. Ang Ayos. coach talaga siya, yung pang mga racing. Okay, uwi na tayo. Saya, daming tao nagpunta sa birthday ni Ira. Grabe. Yun, nakabalik ko tayo sa UP. Maraming salamat Ira sa invitation. Happy birthday sa lahat ng mga nakasama natin dyan sa Tak-Tak. Hindi ko na kayo isa-isa, baka may makalimutan pa ako. Maraming salamat sa inyo. Shoutout, Bigote Cafe. Huwag kakalimutan po natin kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, swerte yan.
Hindi mag-skip ng ads. Masyadong swerte yan. Antayin nyo yung ride natin yan sa taktak. At magsaset din tayo dyan para masaya. Sa muli, salamat.